Magandang araw po sa ating lahat mga boss. Ngayon po ay nagbabarnes po ako ng steel door. Yes po. Bakal po ito na pinto. Panoorin po niyo mga boss ang sa dulo nang makita po niyo kung paano po ito ginawa. Na nangmumukha po siyang kahoy na pinto bagamat ito po ay bakal po. So simulan na po natin. Ito po ay sinimulan po namin ng pagliha. Niliha po namin at pagkatapos inapply po namin itong epoxy primer na gray. Ang pintuan na ito mga boss ay dati na po meron po siyang pintura. Yun nga lang mga boss, ang metal door na ito ay meron na po siyang counting kalawang. Kaya po namin ito pininturahan ng epoxy primer. At nang natuyo nga po ito ay niliha po namin ito ng number 220. Nang sa ganun matanggal po ang gaspang po ng ating epoxy primer. Nang sa ganun mga boss, mas kikinis pa po siya bago po natin i-apply yung ating pangkulay po dito po sa ating metal door na ito gamit po ang oil wood stain para magmukha po siyang kahoy. So ang ginawa nga po natin dito mga boss ay atin na pong hinalo yung ating oil wood stain na ipangkulay po natin dito. sa po natin ito i-haspe o i-brush gamit po ang pit brush ng isang direksyon lang po ang pagpahid. Kung isipin na lang po natin na ito po ay pintuan po na kahoy. At normal po mga boss, na kapag ang pintuan po na kahoy, ganito ang design niya, patayo po yung kanyang haspe. So ganyan po ang ating pagpunas dito. Puro lang po siya patayo, ganon din po ang ating door jam. Patayo lang din po. Sa mga nagtataka po dyan mga boss, kung bakit ang pinunas ko po na oil wood stain ay makatawan po siya. Ito po ay dahil sa meron po tayong hinalo dito. inadjust adjust po natin ang kulay bagamat sinasabi po ng isang brand po ng pintura na ang oil wood stain ay hindi po dapat haluan ng kahit ano. Pero real talk po tayo mga boss. Dito po sa Pilipinas, halos lahat po na barnisador ay talagang nag-a-adjust ng kulay dito po sa oil wood stain dahil hindi nga po siya makatawan. Lalong-lalo na kapag dark po ang finish po ng ating trabaho. Pero hindi ibig sabihin po mga boss nagayahin gayahin po ninyo itong aking ginagawa na nag adjust po talaga ako ng kulay. Kung ang gamit ko po na pangkulay ay oil wood stain. So tinitimplahan ko po talaga yan ng tinting color. Ganon din po kapag penetrating po ang gamit po natin ay ina-adjust din po natin gamit din po ang penetrating wood stain. So far naman po mga boss hindi po pagmayabang. Nasa 30 years na po tayo nagbabarnes at nag adjust po talaga ako gamit po ang tinting color at buhay na buhay pa po yung mga binabarnisan ko po na ginagamitan ko po talaga ng pang-adjust po na hindi po nasisira, hindi po nag-fade at hindi din po nagbabakbak particular na po sa mga varnish ko po na ginagawa ko sa loob po ng mga bahay at mga furnitures. Hindi kagaya ng mga varnish po natin na nasa labas ay talagang mas mabilis po siyang mag-fade. Lalong-lalo na noon mga boss na hindi po natin alam na meron pala talagang specific po na varnish na panglabas po siya, na panlaban po talaga sa ulan at init. Ngayon po mga boss, ang ginagawa na po natin ay in-spray na po natin mga boss ang ating tinimpla po na sanding sealer. Dahil normal po mga boss na kapag maggamit po tayo o magpunas po tayo ng wood stain ay kinakailangan po natin ipitin o patungan ng sanding sealer. So patungan po natin ito ng isa o hanggang dalawang patong bago po natin itulihain at i-apply po yung ating top coat. Yung ating top coat po dito mga boss ay talagang panglaban po ito sa ulan at init dahil pang exterior po talaga ito. Dati po mga boss na problema po tayo dahil kapag mag varnish po tayo na natatamaan po siya ng ulan at init. Hindi po abuti ng isang taon o pinakamatagal na yung isang taon o dalawang taon. Ayan makikita nyo po ang resulta. Mamumuti na po siya. Magfe-fade na po. Aminin man natin o oh, hindi mga boss. E eh, talagang nag-fade po talaga yung mga nakasanayan po nating mga varnish lalong-lalo lalo na kapag ginagamitan po natin ng mga nakasanayan din po nating itap coat na ginagamit po natin sa loob tapos yun din ang gagamitin po natin dito sa labas. So, nagkaroon po tayo ng problema. Mabuti na lang mga boss at meron po tayong ganitong klasing top coat na talagang hindi po tayo mapapahiya sa ating mga kliyente. Naway nakatulong po ito sa inyo mga boss at para po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo mga boss, like at share. Salamat po!